ipon. Kurang undong ka tingin sa bangka eh. Gawin na tayo. Ano tayo bigyan? Kapungkit sa akuan. Gala-gala. Ano tayo nga lugar ko? Ha? Ano mo outing din niya? Paul! Ano tayo nga lugar ko yan? Ano tayo nga lugar ko yan? Oy, Col! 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 Ano sa kuwan? Asan Col, Col! Taong kanila niya, tagay niya. White na yun. Ay! Okay ka na! Wait out. La pámpara en llama, coño. Por eso mi cuerpo pide. Kaya tayo. Kaya. Papas mo naman, mag-pick up mo, papas mo na. Picture man tong isang tao sa'yo. Ano ba ito di kapit? Ano may filter? Yung wadi ko na pala pa ng filter to kay. Kanya, may filter. Di ba na makeup electric? Make up mo na. Make up mo. Pero makeup sa... Dahil mo ko, iba make up sa call. Sarado ako.